Uy, yung kaling ni Jingoy, tapang magtanong di ba? Yung mga ganon. Ngayon hindi. Nasa hulog ba yung mga tanong niyan? Ganon ang correct. mga, ganon dati. Correct, korek, yung... Tama yung observation na yun itong si senator eh, Sir Jason sa, noong unang panahon, pagka narinig ka nilang ganon magtanong, ang galing ha. Talagang uh, ginigisa niya yung ano, yung resource person. Pero ngayon hindi. Tinitignan nila yung karakter nung nagtatanong. Yung uh, nakaraan ng nagtatanong. Kaya dapat maingat ka, Sen Jingwil. Doon ho nabwisit ang marami sa ating mga kababayan dito kay Senator Gingoy Estrada. Bakit nyo binabanatan itong si Agent Morales? Ginawa niya lang naman yung trabaho niya. Merong lumapit na confidential informant. Bilang isang uh, alagad ng batas, Tinipa niya lang uh, yung mga informasyon na binabaton itong si confidential informant. Ngayon, kung ah uh, uh, sino'ng magpapatunay kung totoo o hindi totoo yung mga nakalagay doon sa uh, pre-operational report hindi naman ho itong si Jonathan Morales ang makakapagpatunay no yung confidential informant Ah, kaya ako kayo napulahan. Meron pa kayong nalalaman na meron kayong kaso. Patong-patong ang mga kaso. Kaya hindi dapat pagkatiwalaan. Anong balik ng mga kababayan natin sa inyo? Ikaw nga convicted ka Ah, pasang-awa ka na nga sa pagkasenador. Convicted ka pa. Ah, kung banatan mo itong si Agent Morales, eh, eh kala mo napakalinis. Yun ang banat ng ating mga kababayan dito kay Senator Jingo Estrada tayo naman ho kasi dito mga kababayan, eh, as much as possible, gusto natin pakita ha, lahat ng uh, side nitong uh, issue na to Kagaya nito, pag-uusapan natin dito yung uh, uh, posibleng pag-aresto ng ICC kay dating Pangulo Rodrigo Duterte. Yung pagsipa ng ano, inflation, ha? talagang uh, mga presyo ng mga pangunahing bilihin, na eh, nagtataasan ho. No? At talakayin natin lahat yan. At ito ang pinakamasakit dito. Ito nakita, nak, eh, nakita ho kasi natin to Noong panahon nitong si dating pangulo Rodrigo Duterte, minahal niya yung mga ano sundalo, talagang uh, inalagaan niya, no? May naglabas ho ng saloobin itong si Sen. Bato Dela Rosa dito sa kanyang post na to. Pero mamaya uh, ho natin na uh, tatalakayin 'yan. Gusto ko muna natin magpasalamat sa ating uh, 15,700 new subscriber. Palakpakan naman ho natin. Kung isa ho kayo sa 15,700 na to, eh, maraming maraming salamat ho sa pagsasubscribe sa PH Update. At kung bago lang ho kayo dito, eh, isang like at subscribe lang. Masaya na ho kami dito sa PH Update. Shoutout muna natin yung ating mga tagapanood dyan sa UAE. No? Dito kay uh, Nancy David, dito kay uh, Jay David. Na? Nagpapashoutout ho sila. No? Uh, nabasa ho natin yung mga komento nila. Shoutout sa inyo, mga sir and ma'am. Maraming salamat sa pagsuporta. No? Dito sa video na to, kung gusto niyo kami supportahan ha, kayo uh, mga taga UAE, click nyo lang yung join button. Uh, sali kayo sa aming community para pagka nag-comment ho kayo. Kasi uh, pagka ho yung mga member dito sa channel, pagka nag-comment ho sila, sila ho yung pinakauna kong makikita na comment. Kaya pagka magre-reply ho tayo, unang makikita ho natin yung mga members natin. Yun yung priority na re-reply natin. Kayo na nga, no, gusto ho muna nating talakayin itong, ano, etong uh, issue ng ICC. Ito ho, uh, sa tingin ho natin, mangyayari't mangyayari ito na itong administrasyon, itong si Marcos Jr., e eh, sasali ulit sa ICC para ma o para ma-enforce itong uh, warrant of arrest nitong si dating Pangulo Rodrigo Duterte. O, napanood naman noon natin sa interview nitong si Senator Bato dela Rosa, kahit na pagka sumali itong administrasyon na to ulit sa ICC, sa ayaw at sa gusto ng administrasyon e eh, babalik siya mula doon sa uh, uh, proseso, ha? mula doon sa unang proseso. Ha? kailangan pa talagang uh, ratipikahan yan ng uh, Senado at uh, kailangan pa pag, -pag -pagbutohan sa Senado. At tingnan natin kung anong mangyayari dyan. Pero sa totoo lang mga kababayan, medyo uh, merong problema to eh. Kasi yung mga previous pronouncement nitong, uh, nitong uh, presidente na to, itong ating uh, bangag na pangulo, <laughs> ako walang problema kung, kung uh, lumabas yung warat galing sa ICC, wala tayong issue dyan. Kung gustong arestohin itong si dating Pangulo Rodrigo Duterte ng ICC, hindi natin kontrolado yan. Kung ano man ho nung gusto nilang gawin dyan, wala tayong problema dyan. Ang tanong, ang tanong, maaaresto ba nila si Tatay Sinabi naman ho ni dating Pangulo Rodrigo Duterte, kung gusto nyo akong sampahan ng kaso, Pilipinong uh, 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 Korte, doon tayo magkita-kita. Pero dyan sa mga banyaga na yan, hindi ako magpapahuli. Alam nyo na ako ibig sabihin yun noon ah Alam nyo na ako ibig sabihin nun. Ngayon ho oh, mga kababayan, ang problema dito, sa kahaba-haba nitong issue na to, iisa lang ang pronouncement nitong Pangulo na hindi niya linalagay in writing. Na uh, tayo, eh, umalis na sa ICC at hindi na, hindi ta wala, walang jurisdiction ng ICC at kamakailan lang nagsalita itong DOJ kung sino man ha, na government uh, personnel ang nakipag, makipag Uh, tulungan dito sa ICC, eh, masasampahan sila ng mga kasong administratibo. Meron silang kakaharaping kaso. Ngayon o oh, dito mga kababayan, medyo naguluhan tayo dito sa panibagong uh, ilinabas nitong si, actually itong si Miko Calabano ano lang naman yan eh. Uh, parot lang yan ng uh, DOJ. walahan namang bilang yan. Kung baga kung anong gustong gawin nitong si Boeing Ray Muglia. Kaya ako, di na ako nagagal dito kay Miko Calabano <laughs> Ah, uh, ano lang siya, tagapagsalita lang ho siya. Kung anong kagustuhan nitong si Boy Rey Mulya, yun ang masusunod. Ngayon kung anong kagustuhan nitong si eh, nitong ang malaking, yun ang masusunod. Kasi ah uh, parang ano na lang to, uh, napakalaking joke. Uh, maglalabas sila ng uh, ganitong klasing statement na ibibrip itong si uh, Pangulong Marcos uh, posibleng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ng ICC wherein hindi naman ta hindi na tayo membro at hindi na tayo wala nang jurisdiction dito pero actually di ho natin makita yung sense dito sa issue na to kung sinasabi pala ng pangulo na wala nang jurisdiction dito ang ICC ha at hindi tayo makikipagtulungan sa kanila bakit pa natin kailangan na maglabas ng ganitong klasing press statement ha but bakit pa natin kailangan ilabas ang, ang, ang mga ganitong klasing uh, uh, usapin sa media kay diyan sa DOJ. Mga kababayan, pagka nagsalita DOJ, di magsasalita ang DOJ kung walang basbas -bas ng Malacanang. Ha? Ang nag-appoint dito kay Boeing Ray etong itong si Lisa Aran, eh, mali-mali, si parkos Jr. So, lahat ng kagustuhan ng uh, uh, appointing officer, iga nga, yun ho ang masusunod dyan. Sa tingin nyo ba, mayroong mangyayari dyan sa DOJ kung walang basbas -bas, -bas nito uh, ng Malacanang? Comment nyo nga sa baba, kung... Uh, kayang gumalaw nitong si Boeing Ray Mulya kung hindi pinapahintulutan ng presidente. Nako naman, wag nga tayo maglokohan diyan. Ha? Under lato 'yan ng executive kung ano gusto ng malakan yan, ang masusunod diyan. Ngayon, nagsalita itong si Clavano na kesyo. Paking natin para ano? Para hindi tayo nanghuhula dito. Baka kala ng mga kababayan natin ang huhula tayo. Ito, mga kababayan. Paking ganyo. Tapos mag-react tayo. Kinumpirma ni Justice Assistant Secretary Nico Clavano IV ang umano'y paghahanda ng briefer o detalyadong impormasyon kay Pangulong Bongbong Marcos. Ito, hindi natin maintindihan to sa DOJ. Do alam naman natin lahat yan sa riswela. Mahilig ho sa, sa murumuro. Mahilig ho sa mga ganitong klaseng script ang Pangulo. Ah, itong administrasyon na to. Mahilig ho sila sa ganito. Sa, sa drug hall. Ngayon, dito na naman kay uh, uh, ICC. Ang, gusto, ang uh, issue natin dito, paulit-ulit, sinasabi ng Pangulo, do hindi, hindi naman natin pinapaniwala kasi lahat ng lalabas sa bunganga nitong presidente na ito, wag, na ho kayong maniwala. Wala ho kayong mapapaniwalaan na anumang lalabas sa bunganga nitong Pangulo na ito. Sa totoo lang. Ha, ang atin dito, pag nakita natin, yun yun. Pagka sinabi niya, wag ho kayong maniwala. Okay? Sinasabi niya, walang jurisdiction. Hindi tayo makikipagtulungan. Ha, tapos ang usapan. Ngayon, itong uh, DOJ, eh, naghahanda daw sila para sa briefing dito kay Marcos Jr. Kaungnay dito sa pag-aresto ng ICC kay Datin uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte. In the first place, din nyo na kailangan maganda ng briefer. Hindi na kailangan maganda ng detalyadong mga dokumento para sabihan siya na, oh, eh, naka- nga ICC, may findings na sila, aarestuin na si Digong. Hindi na kailangan. Ano sabi niya? Do hindi tayo naniniwala doon. Uh, ano yan eh, uh, double talk yan eh. May sasabihin dito, iba yung sinasabi dito. Pangit yun. Kaya tayo, madalang tayong makipag-usap sa mga tao eh. Para as much as possible, wala ho po tayong sabihan ng ganyan. Sabihan, wala, pangit yun. Ay, ah, hindi maganda ho yung ganon. Ang problema ho dito kay uh, administration na to, ang principal nila, si Marcos Jr., ha ah, sinabi na na walang jurisdiction, hindi makikipagtulungan, bakit pa maghahanda ng briefer ang DOJ sa Uh, posibleng pag-aresto dito kay da dating pangulo Rodrigo Duterte. Uh, ang simple lang mga sinabi ng pangulo kahit na ano pang mga uh, findings ng ng uh, ICC hindi makikipagtulungan, walang jurisdiction. Tapos ang usapan Ano bang problema, ni Coclavano? Ah, ano ano bang pro problema nyo? Kaugnay ito sa posibleng pag-aresto kay dating pangulong Rodrigo Duterte at by all means, arestuhin nyo. Arrestuhin nyo. Tingnan natin kung uh, ano mangyayari. Ako excited ako sa totoo lang. Excited do ako. Gusto kong makita. I mean, gusto kong makita kung hanggang saan ang uh, kayang gawin nitong administrasyon na to para patahimikan ng mga Duterte. Kasi kung napag-desisyon na nitong si Marcos Jr. na bumalik sa ICC, isa lang ang ibig sabihin nun talagang gusto niyang patahimikin itong si dating Pangulo Rodrigo Duterte. Plain and simple. Gusto ko nating makita ang galaw ng administrasyon na to kung hanggang saan sila kaya, kung ano ang kaya nilang gawin para talagang patahimikin yung mga nag-oppose o nagbubulgar doon sa kanilang mga kabalbalan na ginagawa sa administrasyon na to. Huwag na okay magpaloho mga kababayan. Ha? Ano na po tayo, nasa internet na. Kung, kung sa tingin nyo, panluloko yung sinasabi natin sa mga binabasa o nakikita natin sa internet, kaya linalagay po natin yung politiko, yung mga source natin. Hindi po natin sinasabi o kung ano-anong kinikwento natin as much as possible, news article yan. Para kung meron man kayong balikan, hindi ako yung binasa natin. <laughs> Para hindi po tayo ma ma masabi ang fake news. Binabasa lang po namin dito yung mga na nakikita natin sa internet. No? Gusto natin nating makita, pagka lumabas yung warrant, talaga na nasa publiko na, i-arrest si Tatay Digo. Tingnan natin, itong mga pulis na to, itong mga law enforcer natin, kung makikipagtulungan sila, tingnan natin kung saan aabot kung ano kayang gawin nitong Marcos administration para patahimikin yung mga uh, very vocal ha sa kanilang uh, mga ginagawang pulisiya dito sa ano uh, administration na to. Yun lang ho mga kababayan. Pero ano, uh, sigurado tayo matagal ho nating pinapalo yan si Tatay Diggs. Hindi ho yan magpapa, magpapalitis sa mga banyagang uh, korte. Hindi ho yan magpapalitis. Sinabi niya, ano bang problema kay Justice DOJ? Ganun na ba kayo kainutil? Hindi na ba talaga gumagana yung justice system natin? Kunin niyo yung findings ng ICC. O, oh, tignan niyo. Oh, ano, merong ano, merong ba siya yung kaso? Isang panyo sa Pilipinas, tignan natin sa naabot. Ganun kadali. oh, sabi nito, sabi nitong uh, ICC, uh, arestuhin namin siya. Bakit? O, oh, ito yung findings namin. Ah, merong, uh, merong linabag si dati Pangulo Rodrigo Duterte. Asan yung findings? Dito namin ni pauwi kayo. Gumagana yung justice system namin. Ganun kadali. Bakit nyo pinapahirapan mga sarili nyo? O, oh, asan saan namin findings? Okay, uwi. Kami bala. Gaga gumagana yung ano namin dito, mga orte namin. Uwi na, tapos na. O, oh, thank you. Thank you sa ginawa nyo. Ganun lang kadali. Pinapahirapan nyo eh. Babalik ng International Criminal Court sa bansa. Ayon kay magsi magsisilbi itong basihan ng Pangulo sa susunod nitong hakbang sakaling matuloy ang mga nasabing pangyayari. Samantala, labis ay sa ikinatuwa ni dating Senator Sonny Trillanes ang naturang impormasyon. Yan o, yan nga politiko, naniniwala yan kay Sonny Trillanes. <laughs> Alam ko ng garapata. Bahala na ko kayo dyan. Paano nyo, ano, pagkadating kay Trillanes, putuli na natin balita kasi wala namang matinong. Pero <laughs> matinong nagawa yan. Ah, Nako. O <laughs> si Trillianis lang pag-uusapan natin. Next time, pagka medyo interesting yung topic, pero dito sa isang to, pahinga ko muna, Sen. Ngayon naman, ito, nakakalungkot lang. Ito kasi, nakita natin to, nasaksihan ho natin to, noong administrasyon ni dating Pangulo Rodrigo Duterte. Ang sabi po nitong ito, si Senator Bato de la Rosa, wait lang ho ha, natin makita ng maayos. Eto mga kababayan, so sad of my upper class man. When PRRD was about to remove you from your office cause you're a uh, Pinoy appointee, I move heaven and earth to dissuade him. You finished the whole six years term. Now, you're busy convincing PNP officers to testify against us in ICC. God bless you, sir. Nakakalungkot. Totoo ho yun, mga kababayan. Yung mga Pinoy appointee uh, personnel nung panahon ni Tatay Digong. Wala hong tinanggal itong uh, si dating Pangulo Rodrigo Duterte. Ah, doon sa mga... Doon sa mga opisyal ng PNP, AFP, na galing doon sa previous administration. Hindi kagaya nitong administrasyon nitong si Marcos Jr. Pagpasok na pagpasok ho ng administration nila, tinanggal ho nila yung karamihan sa mga inappoint ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. At prerogative naman ho nila yun. Ha? Karapatan nila yon, termino nila, ilagay, syempre ilalagay nila yung alam nila mapagkakatiwalaan nila. Pero doon ho natin nakita yung karakter nitong dalawang Pangulo na to. Dahil walang tinatago itong si dating Pangulo Rodrigo Duterte, kahit sino pa ang nakaupo sa mga pwesto na yan. Ha? Dahil gusto lang ni Tatay Digong, nakita naman natin, trabaho lang. Walang no problem, trabaho lang tayo dito. Ha? Nakakalungo to. Yung mga uh, pirunotektahan itong si Senator Bato nito, nung panahon ni Tatay Digong, sila pa ho ngayon ang naghihikayat sa mga PNP officers na magtestify laban dito kay dating Pangulo Rodrigo Duterte at Senator Bato de la Rosa. Umiikot lang ako yung mundo umiikot lang yung mundo. Na umiikot lang ang mundo. Ngayon, pagka pumaliktad na naman ang mundo, ako, sa totoo lang, ayaw kong makita itong Marcos administration na ito pagka wala na sila sa pwesto, maranasan nila yung ginagawa nila sa mga doter. Ayaw ho natin. Hindi ho natin na ipagdarasal yon pero kung napakaraming kabalbalan na ginawa nila dito sa administration na ito at naglabasan ng mga dokumento sa mga susunod na panahon, eh, talagang maghahalohong balat si Tinalupan. Pakinggan mo natin itong si Sir Jay, isa, uh, isa sa mga iniidolo natin. Batikang uh, uh journalist. Pakinggan natin. Senate inquiry. Ano po bang masasabi oh, so. nyo kay Senator Jinggoy? Oh, mm. unang Unang-una, bago siguro kay Senator Jinggoy, mm. uh, maganda yung tinuran in part no, ni Senator Jesus Cudero mm -hmm. na maganda. kung gusto natin yung lima ng investigasyon, dapat tapos, tapos na tayo. Kunyari, tapos na tayo doon sa Totoo, authentic yung dokumento. Uh -huh. Hindi naman pwedeng baliwalain yon. Dapat doon, mag phase 2 na, no? Mag uh -huh. higher uh, investigation na. Kasi pinatawag na niya sila, sila Picoy at saka si Kumar, no? Uh -huh. So, doon sa lalim na yun, eh. So, Kung doon na ho talaga magkakaalaman kung itong si Kumar, eh... Sa bagay, di naman nila pwedeng pasinungalingan yon Kasi recorded yon sa CCTV nitong si Sir Jonathan Morales. Dapat sana, yung CCTV niya sana merong mic, uh, pati yung audio recorded, no? Para talagang marinig yung uh, conversation doon sa CCTV footage. Doon, ano, doon na tayo papunta. Kaya lang, disappointing din in one sense, uh, kasi ang in-expect ng taong bayan, mas mar... Nandun na yung mga personalidad, naman talaga na sana na nandun, kunyari, si Miss Uh, although, ang maganda lang doon, inamin niya na kanya nga yung unit, doon siya nakatira noon. Kaya lang nahinto doon, hindi na naitanong kung uh, sana pinanong kahit pabiro, ma'am, kayo ba, nung kabataan nyo, nakaranas ba kayong bumatak kahit bukans lang, yung mga ganon. So, wala, wala kasi mga ganon tanong eh. Kaya medyo disappointed yung ibang tao ang tindi ng tanong na yun eh, no, ma'am, naranasan niyo ubang bumata uh, kahit isang beses lang nung kabataan niyo? Maklasa. <laughs> <laughs> Oo, <laughs> oh, okay, Marcos Jr., madali lang yun. Marami tayong ginawa sa mga buhay natin na hindi tayo proud. Uh, marami tayong mga pinagdaanan. Tayong lahat. Meron tayong mga kapintasan. At hindi tayo proud doon sa marami doon. Pero ang importante dito, nagbago tayo. Inayos natin yung buhay natin. pa, Tao tayo. Nagkakamali tayo. Huh? oh, siguro kabataan pa ni Marcos Jr. yun. Oh, na-try ko pero ngayon malinis na ako. Hair follicle test ako. Di ba ganun lang kasimple? Kaso inaano lang nila eh. Yung tipong uh, tinatawanan sa bagay. Nasa admin sila. Walang problema. Tawanan lang nila. Ngayon, pagdating kay Senator Jingo alam mo, ah uh, maganda yung pagsisimula niya eh. Very, very methodical, no? Hmm. Uh, kaya lang tinig ako habang ginagawa niya yan. Kasi... Uh, maraming marami siguro hindi nakakaalam sa mga kababayan natin. Nag-aaral lang ng, ng batas si, ano eh, si Mr. Uh, Ejercito, eh, no? si Mang Jose. Mang Jose. Uh, Jose, <laughs> ang uh, tutuong pangalan niyan. Uh, siguro, uh, inaano niya, may meron siyang ginagawang maganda. No? Except that uh, it could have been better uh, done if he was in a courtroom uh, and litigating a case. Mm -hmm. no? well, kasi prosecutorial yung dating niya eh which is uh, uncommon for a real uh, public hearing in the aid of legislation. Correct. No, unless nagsa nagsabi siya ng predicate, no? Ginawa niya. Ako itong mga tanong ko sa iyo, ako gagawin ko because I intend to file a bill uh, amending so such and such law, no, with respect to uh, anong tawag nito uh, sa uh, paghahawak ng mga dokumento o pagbibigay ng mga impormasyon na uh, may kinalaman sa pambansang seguridad. Yung dapat naka, naka predicate dapat 'yon. Kasi ang lumalabas nung ginawa niya yung pagtatanong na parang nangiiipit siya, parang nananakot siya. Hmm. Pero kung nilagyan niya ng predicate na ba Mr. Chairman uh, General, uh, Mr. Senator Bato, ito po mga katanong ko, maaaring iba dating sa iba, pero kaya ako gusto itanong ito kasi po, ito yung tinutumbok kong panagagawing uh, panukalang batas na gusto kong samahan ng pagpapanday dito sa para sa pagdinig na ito. It could have been a different, no? Kaya lang lumabas kasi na parang, oops, parang, parang binubuli mo, parang nakakaliit ka, no? parang nakakalalaki ka doon sa investigador. Eh, bating na si investigador itong tinatanong mo. <laughs> Hindi si ordinary yung investigador na na PO1 eh. sana ito at saka eh, nakita niyo naman ho itong si uh, agent Morales ibang klase uh, wala talagang sasagutin ko kayo ah ito eh, naman si senator Jinggoy gusto niya very particular siya don sa mga date ah, ano pa yon uh, 90s pa yon gusto mo exactong date maalala niya Baka pagkatinanong natin ito si Senator Jingoy kung uh, <laughs> 'di ba? Oh? Ang tao pag pag hindi ma, pag uh, uh, staka to ang dating, fluid ang mga sagot. Hindi mo pwedeng baliin 'yan kasi nag ang sinasabi lang niya yung kung ano lang eh. Karutol no ang sabi niya. Hindi naman ako nagsabi si Bongbong ang eh. O si Maricel ay gumagamit ng ano eh. Ang siya na, kinukuha ko lang ho yung pahayag ng aking confidant. Ngayon, kung gusto niyo malaman kung totoo yan, iso mo niyo yung, ano, yung, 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 yung confidential uh, informant. Correct. <laughs> Ganun lang kadali yun eh. Ah, binabanatan ho yung credibility, yung pagkatao nitong si Agent Morales. Simple lang naman kasi yan. Ah, lumapit yung uh, informant, tinipa ko, tinipe ko yung mga sinasabi niya, ginawan ko ng pre-operational report, tapos na oh, trabaho ko doon. Tatrabahuin namin, pinigil, Di umano ni Ochoa. oh bakit tanong ako binabanatan nyo? Nagpunta ako dito para sabihin na hindi ako ang naglabas ng mga dokumento na yan. At kung ang tanong, e, eh, totoo o peki yan, totoo ho yung mga dokumento na yan. Yun lang ho, ang doon lang yung alam ko. Basically, doon, doon na-summarize ho natin yung uh, buong uh, uh, ma, mga gustong sabihin itong si Gen uh, Agent Morales. Yun lang ho, napakasimple lang. Ako ang nakapirma, ako ang gumawa, dumating si informant, tinip ko yung uh, informasyon, ginawan ko ng pre-op, tatrabahuin, pinigil. Di umano ni Pakito Ochoa, executive secretary, nakasama sa law firm, nitong si Lisa Araneta Marcos. tapos ang usapan. Ngayon kung papatunayan yan, hindi namin alam kung, kung talagang uh, bumabatak sila ng uh, pulburo ng mga panahon na yon, Kasi nga, ho, napigil yung opera operasyon. Ah, meron may, meron, meron ba kayo din na -intindihan doon? Meron ba mga fancy word uh, doon sa mga salita na yon? Ganon na ganon ho yung pagkasabi nitong si Morales. Ang tanong, bakit hindi nyo trinabaho? O, oh, yung oh, ordinaryong Pilipino, ano na kagad yan? Trabaho na. Ito, ano bang problema? Pinigil nga ho ni dating executive secretary at ah, Kinausap ako nung uh, ano namin dati, ganito, kaso pa, tigok na yon Anong pa magagawa natin, tigok na. Ako oh, nang sasabihin ni Chawa, o Chawa, since tigo ko na yung nakausap ko, lahat nang sasabihin ko dito, yun na yun. Ah, wala, kang, wala akong inutusan, hindi ko alam yan, di nag exist yung mga dokumento na yan. Kasi sa Huwag ako tanungin niyo dyan dahil ako investigador lang eh. Itinip ako lang kung ano yung sinasabi More. nung, ano eh, nung uh, informant eh. Correct. Kaya doon siya, kaya sinapulaan. Kasi ang dating niya, alam mo naman ang tao, ma'am, with this age, kagad agad uy, sino pa itong nagtatanong? Estrada, mm Google man. O, teka muna, uy, may kaso pala ito. Mm Ang dami pa ng kaso. Di ba ho, di ba nga ho, oh, pag uh, sabi niyo yung kaso, ginugil kaagad yung kaso niya, labas kaagad eh. O. Oh. Kaso nito, convicted pala ito, naku, nayari na. Masisira ngayon yung moral ascendancy mo. Yung, yung Correct. Moral, moral ascendancy. Oo, oh, kasi you can only pin down Di ba nga, wala siyang uh, moral ascendancy para ilabas yung mga kaso, banatan itong si Morales gamit yung mga kasong isinampa sa kanya. Uh, na ongoing pa, yung iba acquitted, yung iba dismissed. Pero itong isa na itong mga kapubayan, convicted, pero ganun ang banat niya sa ano. Sa, siguro na dulas lang siya. Uh, <laughs> hindi niya inaasahan na ganun ang dating sa taong bayan doon sa pagsasalita niya. Next election! Ah, kahit na ano pa lang, basta convicted yung uh, uh dito, yung uh, tumatakbo, wag yung iboto. Okay? Somebody, if you're clean, di diba, You have to come out clean. Correct. If you're not clean, eh, sasabihin ng tao, yung, yung iniipit mo, may kaso, dismiss, may dalawa pang pending, yung isa, homeowners pa ang kaso niya. Nagalit yung homeowners, ewan ko kung ano yung pinagka- <laughs> Okay, <laughs> So, Away so, kapat bahay ito. pala, no? Away kapat bahay. Pending. D dalawa yan. May isang uh, administrative pa eh. Pero yung isa, yung sa homeowners. Mm. Ngayon, ang tinatanong mo, tapos ikaw ang nagtatanong. Meron kang problema. Ang swerte ka nga, nakalusot ka dun sa plunder eh. Oh. Mm. Eh, tapos convicted ka. Kasi pag convicted ka, uh, mahirap na kasi. Nakapa na on appeal ka lang, nakapiansa ka lang eh. O, oh, di ba? Mm. Pero sir Jay, so, Ah, uh, siyempre, tayo eh, matagal na rin naman tayong nanonood ng mga uh, Senate Proceedings. Ano po, kayo rin po, talagang alam ko, talagang uh, sigurado ako, mga politiko before Senator Jingoy, eh, naano niyan, nakita niyan, mga mauhusay ng mga Senado, sila Miriam Defensor Santiago all. Ah, uh, ito pong si Senator Jingoy kasi, hindi po ba ganito talaga siya? Pagka siya po ay ano pag siya po ay nagsasalita at uh, oh, nagkukrus uh, or nagtatanong sa mga resource person parang noon pa ganito na ugali niya eh, or ganito na talaga correct. siya eh Yun nga ho eh uh, noon na, pa, na, na napansin natin yan pero dapat nagbabago tayo kasi hmm. nga uh, ang tao ngayon maano na eh, very anong tawag niyan namumuna na eh Mulat na kasi ang Pilipino, hindi na katulad dati na, uy, yung kaling ni Jingo, tapang magtanong ha, di ba? Yung mga ganon. Ngayon hindi. Nasa hulog ba yung mga tanong niyan? Ganon lang correct. mga, mm -hmm. ganon lang dati. Correct, korek yung... Tama yung observation na yun si Sena, uh, Sir uh, Jason sa, noong unang panahon, pagka narinig ka nilang ganon magtanong, ang galing ha. Huh? Talagang uh, ginigisa niya yung ano, yung resource person. Pero ngayon hindi tinitingnan nila yung karakter nung nagtatanong, yung uh, nakaraan ng nagtatanong, kaya dapat maingat ka, Senjing si Goy. Yung mga tao ngayon eh. oo. Oh. Di, tsaka nakita so po natin ba? na, ano, eh, na hindi nagustuhan ng tao talaga is yung siya mismo, sinasabihan niya yung resource person na nagsisinungaling ka. Nagsisinungaling ka. Oh. Hindi ako naniniwala well, sa iyo. So, yun yung sa tingin ko, hindi okay eh. Hindi na in-aid in of legislation pagkaganon eh. Kasi resource person yan, Nakakalimutan natin kasi, nakakalimutan ng mga mambabatas. Yung pong mga iniimbitan natin dyan sa Senado, sa Kongreso, they should be accorded the utmost respect. Why? Because by the word resource person, ibig sabihin matalino yan, mm. kukunin mo ngayon, pipikapin mo yung talino niya para makapagpanday ka ng mga panukalang batas na ikabubuti ng lipunan at mamamayan. Natawa ako doon sa isa, nag-comment. <laughs> yung uh, yung ano daw yung uh, DOG prepare uh, prepares uh, prepare for President uh, Marcos Jr. ano ang komento ng isang ano uh, kababayan natin naghahanap ng uh, EDSA 3 <laughs> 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 Eh wala tayong ibang na ibig sabihin doon ha Natawa lang ho tayo kasi sinabi naman nung natin kanina, tingnan natin kung ano mangyayari. Hindi naman siya nanana nananakot tayo. Eh pagka dumating na yung point na kailangan na talagang, uh, dahil sumusobra na, sumusobra na, yung mga kababayan nating tahimik, lalabas ko yan. Nakita nila yung trabaho ni Digong ni dating Pangulo Rodrigo Duterte. Si Tatay Dix, nakita nila yung trabaho ng mama. Nakita niya kung paano niya binigay ha, yung anim na taon ng buhay niya para mapagsilbihan ang Pilipino. Mga kababayan, dumaan mo tayo ng pandemya. Marawi Sheets, Lindol, Baha. Ha, napakarami mo natin pinagdaanan ng panahon ni Tatay Dix. Nandito ako kasi gumagawa na tayo ng reaction ng video since uh, 2017. Kaya nasubaybayan nun natin yon na talagang ibinuos itong mama na to yung kanyang uh, oras, lakas, talino para mapagsilbihan tayo. Ngayon, pagka pinakulong nyo, itong tao na to na nakita nating nagmalasakit ha, at bumaba siya na mayroong napak napakataas na approval rating at trust rating. Tignan natin kung ano mangyayari pagka nangyari yung oras na yun. Tignan natin. Hindi sila, ano, hindi, hindi ito korte. Eh. Kasi ang nangyayari kasi, ang kakala nitong mga congressman at ibang senador, na nasa korte sila tapos may, may camera, magyayabang. O eh, ang problema kumisan, in, in our desire to grandstand, eh, we, we, ano, we stumble into things that, anong tawag nito, pagsisisiyan natin sa bandang uli. Pero, sa senador wala akong kwestiyon. As a matter of fact, palagi kong sinasabi, sa lahat ng mga taga-showbiz na napasok sa Senado. Pinakamasipag na senador si Jinggoy. In fairness. O, wala, walang nabibiti na paano kalang bata sa kanyang komite. Correct. In fairness. At dumadalo siya sa mga hearing. Lalo na yung mga maiinit at very controversial. Talagang inuupuan niya yan. Ah. Wala tayong problema doon. Pero dito sa isang to, eh, parang sumablay itong si Senator Jingoy Estrada. No? Kasi... Kung ako sa kanya, hindi siya hindi kasi siya pwedeng manahimik okay. eh. Meron kasi siyang apila eh, di ba? Kaya kailangan magpakita ng gilas siya para at least kung uh, mangyari man uh, tumawag itong si Ma'am si just give it a little push. <laughs> eh di uusad yung apilan nitong si Sejing si Goy, di yeah? lang yan. Ako saksi ako niyan pero pagdating sa mga ganitong klaseng ng imbestigasyon, kinakailangan po na hinatin because ang purpose natin sa pagpuna is para matulungan siya na mag-improve as a uh, an inquisitor in a, in a hearing that is in aid of legislation. Mm -hmm. Hindi po Blue Ribbon Committee ito eh. This is a committee on public order and illegal drugs in the aid of legislation. Marino po doon sa ano eh sa opening statement ng chairman eh si Senator Bato. Mm -hmm. So dapat lahat ng kinikilos natin diyan in the aid of legislation. Mm -hmm. Sa kabilang banda. Uh, uh, sa kabilang banda, uh, Sir Jay, hindi, okay. may mga nagsasabi din na maganda rin yung ginawa ni Senator Jinggoy kasi at least nabalahibuhan at talagang nalaman natin, malalaman natin kung talagang yung resource person, eh, I mean, easy to break, ika nga. O kung uh, okay. na, walang, ano, walang uh, paninindigan. Ano? So sa kabilang banda, naniniwala po ba kayo na may maganda rin na idulot yun? Opo, yun, ang positive nga lang doon, kasi hindi naman lahat negative. Ang positive dyan is, uh, napatunayan ngayon sa, sa mata ng publiko, ay ah, hindi po, I, I'm not certain kung ano ang appreciation ng Senate uh, Committee on Public Order and Illegal Drugs. But in the eyes of the public, yung na, nakita rito, abay, mukhang hindi naman nagsisinungaling. Mukhang okay. totoo ang lahat ng kanya sinasabi. Oh, yun, yun, ang, yun ang maganda doon, yun ang positive doon. Ang uh, ano lang uh, para kasi ng ano eh uh, uh, pag nagano tayo ng resource person at sinabi natin hindi ako naniniwala sa iyo sinungaling ka yan lang oh. eh sino pang sino pang maiimbitahan nating resource person tama diba te Sir Jake uh, kanina may nabanggit okay. po kayo na patungkol dito na parang korte ang ginawa no so eto bang okay. si okay. Senator Jinggoy parang uh, hindi na in aid of legislation, parang nag-abogado siya sa isang politiko? Kasi ang, ang, ang datingan po sa, akong ako, kung ordinaryong kaisipan, ano? Hmm. Ang datingan doon, sino bang inaabogado ni, ni Sen. Rujingway? Kasi, remember, kung wala sa ng prior test, uh, testimony, si Mr. Lasso, si Mangoro, no? Yung chief ng PIDEA, na ganitong antimano, no? imbis na uh, doon ko sa leaks ang kanya sabihin na anti mano niyayari niya no sinisiraan niya to si si Mr. Ano si Mr. Morales eh hindi natin pagdududahan sana eh meron na hong nangyari may antecedent may precedent na eh na sinisiraan yung pagkatao nung ano yung credibility nung uh, uh, anong ano tawag nito uh, hindi naman siya matatawag na ano eh na uh, ang tawag niyan, whistleblower. Ang kanya lang, eh, kanda natin ang kanyang sinabi, kaya po ako sumulat kasi gusto ko lang malinis ang pangalan ko. No? Kasi ako nakapirma dyan sa, sa, ano, sa mga papeles uh, at baka isipin na ako ang nag-leak. Hindi po ako nag-leak, sabi niya. So ngayon, okay lang naman yung si... si Iko ano, ti-test mo, no, yung, yung, yung uh, supposed to be witness, pero hindi nga witness eh, resource person resource nga person eh. Yeah. Yung ano, kaya nga palaging pinagkakamali kasi ng ano eh, ng mga ibang mambabatas, na pag nagpunta ka diyan witness, ka hindi. Lahat kayo dyan, pag ginamit yung salitang, in ako sinasabi ko ito, what's only, eh, boss Dada, as a political science professor, no, pagka sinabing, pagka sinabing in aid of legislation, lahat ng iyong sasabihin o ikakal na idea dyan, will help, is supposed to help you uh, legislate. Ah? Hindi pwedeng ano, hindi pwedeng kaya hindi witness dapat ang itinatawag. Mr. Resource Person. Kasi kung, kung meron lang sanang chance, uh, I hope no, in the future na yung uh, ibang mambabatas natin or even the staff Magkaroon man lang sana ng chance na manood sa mga katulad sa Capitol Hills no sa Washington or sa ibang uh, Congress ng ibang bansa. ma, -ma, -ma ka eh. pag ako pinagpanalo ni Melquiades sa Lotto. <laughs> ipadadala kita doon boss lada sa Capitol Hills para makapag-observe kay. Ang ganda panoorin ang mga mababatas doon. Mm -hmm. Parang nagigirih sila in aid. Oh. Uh, Patungkol dito sa Senate in... Ayun na nga ng mga kababayan, dito na natatapusin ang ating reaction video. Maraming salamat to sa pagsuporta sa PH Update. Mag-ingat po kayong lahat. Alin natin ang Pilipinas. Tignan, na natin kung ano mangyayari. No? Excited po tayo na tignan natin. <laughs> Litisin nyo ako sa mga Pilipinong korte. Huwag sa mga banyaga. Simple lang.